pala ako ng tilapia. Halagang 100. at dalangin. Linisin natin tilapia. 100 lang yan, guys. Hindi nga lang sila naglilinis ng isda. So yun guys, katatapos ko lang magluto. Tilapia, wala akong gulay ngayon. Pritong tilapia lang, tsaka magkano lang ako ng kamatis na hilaw. Tsaka toyo. May susundo na ako sa bata. Si Ate Biancy aalis.
Kukuha siya ng scholar ngayon. Ayun guys. So yun na nga. Hindi na ako sanay kain na mga kids. Kain na. I want to break free. Karat ang aming bahay. Basta dumating ang dalawang babat tuting ko. So very magulo. Umalis. Kumuha na yung scholar. 5K. 5K scholar ni ate. Ayun tayo guys, tilapia. Nagawa ko na sausawan patis na may kamatis. Wala ka nang magagawa kundi sundin ito. Tapos namin kumain, magtulog kami ng tanghali ni Bailey. Kaya siya ate ayaw matulog. Magbabantay siya ng tindahan. Agad 2 oras naman wala masyadong nabili. Bebele ko yung mas dustpan. Ito lang yung palaban namin. Kasi nakakalagas ng kutsyon. Ayaw lang dito. Ang ganda. Let's go! You can tell me why. Hindi kasi hindi makakatulong ng tanghali yan pag hindi siya, pag di ko katabi. Siyempre, wala sukal, mas mauna ako magtulong sa kanya. Halina na. Halina na, na tayo. Wala ko una. Ito, siya tayo. Mamaya later. Pagka gising kita ng 3:30 para makapanood ka. Dapat pa sa akin. Ito kayo mag-book sa